So yan po yung mga stickers nila. Bigyan po kami ng sticker. Ayun guys, di tayo nakilala. So bigyan natin siya ng sticker. Ayan, so makikipag-stop tayo. Ayan. Oh, dalawa bibigay ko, dalawa bibigay niya guys. Ayan, so shout out kay ano to? Ayan. So guys, picture lang kami. Hindi mawawala. Sama natin si Papa Dave, Papa Di Asuka, yung kanyang page guys. So paki-follow na lang po ano. Ayan. Sige, sasama na. Papalo sa Moto dance ko papalo. Like and share. Bye, ingat. Ingat sir. Thank you. And guys, so balik na tayo dun sa event.
certificate dito po sa ating charity ngayong araw guys. Ayan. Thank you. Super, so tapos na po yung ating charity ngayong araw. So bali bibilangin na po nila yung kanilang na-contribute para ito po ay bibigay natin sa mga beneficiary. Buuin na natin ng kanya ng 19. Magkano ang ulang? Oh, 228 para maging 19,000. Tulong-tulungan na natin. Ikabil to. 228 lang ha. Wait lang. Bali tapos na po yung charity na yun. Kaya tapos na sila guys.